medyo malapit na kami. Kaya pa? Hi Kuya Nong. Hello. So ayun guys, nakapagtayo na kami ng mga tents. And naglalagay kami ngayon ng ilaw. Kasi malamang mamaya sobrang dilim na dito. Ayan, mga solar lights. Nabili lang namin yan sa Shopee. And meron din kaming ring light. Thank you Kuya Nong sa pa-ring light. Ayan. And dito namin siya ilalagay sa ano. Saan ba yun? Ayan, dito sa kahoy. Diyan namin sasabit yung ring light para may ilaw kami hanggang umaga. Ayan, hello guys. Ayun, nilabas nila yung ano, yung pagkain. Nagdala kami ng ano, mga pagkain, yung iba luto na. Kasi mahirap kung dito pa namin ito lulutuin. Baka mahirapan kami. And meron kami chicken, lumpia, and ano ba ito sa Bicol, yung ano, linatik at kanin. Ayan. Sige. Hindi po ba? Pagatin. Ano pa ah? Ayun, si Rrbeach. Sabi kayo, may butane. Alam ba sa ang camping talaga? May butane. Kain na kayo! Hoy, karaw na daw! Kuya Nong! Tawan mo na. Kaya ako lang. Kaya tato, kaya nung sana all. Sana all, di ba? Yung kaya nang aral yung wait to. Ano? Sikat. Sabot. Hindi po taday git. Ako man day. Hindi ako man diba. Joseph, pang pera mo na yan. Hindi! Sabi ka nga dito ang sutulot! Paano ka na ka? Try do
Double attack, keep this Double card. attack. Pick a person to play rock, paper, scissors with loser drinks. Pera ba? Jack and Boy! Free pa. Loser drinks! Tuloy na lang para pa. Double attack ko! Sinong kaduha? Katali! Yung power niya. Inom na? Sarap! Hindi ko man lang yan doon. Siguro sa room show yun. Parang ko unang ibig sabihin. Pick a superhero and act out this superhero without talking. First person to guess correctly, pick someone to drink. Ulit mo dahil. Puro action. Wala, magiging superhero na. Ay, just dahil! Ano man napag-slice naman niya? Arok talaga sa yan. Maguhuli ka mo? Maguli kami, may thesis pa sa akin. Kuya! Good night. Wala man. Morning.